Good day, Orteans. Your lecturer for today is Professor Ivan Jerome Genoza, top 7 in the December 2017 Criminologists Licensure examination. Don't forget to subscribe and hit the bell button to receive the latest updates. Take it away, Ivan. Okay? Louis Jackman Daguerre partnered with NIPS to develop and capture a photo that will make it permanent and long-lasting. Okay? Anong tinawag nila doon? Okay? Tandaan, si NIPS, matanda. Si Daguerre, mas bata. Kaya, ano yon? Si NIPS, ang grandfather of photography. Si Daguerre, ang father of photography. Okay? May kalaban si NIPS. Sino yung kalaban ni NIPS? Kalaban ni NIPS si Talbot. Magkaribal siya tol. Okay? Yan. Habang may ginagawa, may iniimbento si Nips, nag-iimbento rin si Talbot. Sabay silang gumawa, sabay sila nang natapos. Pero ba't si Nips ang naunang or tinawag na grandfather of photography? Bakit? Kasi naunang maging open sa public, naunang i-recognize yung gawa niya. Okay? So yan, kaya siya yung tinawag na grandfather of photography. Okay? Tinawag nila doon, daguerreotype. Okay? Kasi nga ginawa ni Daguerre. Okay? Next, okay, he's the British scientist who made the first miniature camera. The miniature, maliit. Okay? Ano ba yung maliliit? Mga bubuet. Okay? So, mouse. Okay? Yan. O, diba? At ano kaya yung kalaban ng mouse? Diba? Yung mouse daga. Siyempre may uhuhuli dyan. Diba? Ang uhuhuli dyan isang hayop. Okay? Ano yung hayop na yon? Fox. Diba? Fox yung mga huli sa miniature na mouse. Okay? So yan si William Henry Fox Talbot. Okay? Sino si Matilda Talbot? Diba? Siya yung tumawag ng mousetrap camera. Okay? Si Maldita Talbot. Okay? Ginagawa namin kwento dyan. Imagine si William tsaka si Matilda, pareha silang Fox. Ngayon yung ulam nila, yung pagkain nila, yung talbos. Di ba? Yung talbos? Kamote leaves. Okay? Yung talbos nila laging kinakain ng mouse, ng maliliit. Okay? So, yung ginawa nila, syempre, gagawin nila ay, yun. So, yan, itatrap nila yung mouse. Okay? So, yan, Talbot, Fox, Henry Fox, Matilda Talbot, miniature camera, and mousetrap camera. Okay? Alphonse Berthelot, the father of personal identification. Kay John F.W. Herschel, nag-invento ng word na photography. Ng screen, ng negative, ng positive, ng snapshot. Okay? Next, okay, he published a research in color perception. Diba? At may siya yung nagsabi na ang ilaw naghihiwalay into three. Okay, ano yung tatlong yon? Blue, red, green, sido, no? Okay, so yun, James Clerk Maxwell. Okay? Yan. And the first colored photograph. Okay? Diba, pag sinabi natin separation means hiwa-hiwalay. Okay? Separate. Okay? Halimbawa niya, example, nag-separate all government. Okay? Wala na akong whiteboard. Okay? Government. Okay? Yung government na yan, maghihiwalay yan into three. Okay? Ano yun? Diba? The legislative, the executive, and the judiciary. Siyempre, pag government, lagi diyang may mga government employee. Or mga clerk. Okay? Diba? Halimbawa, may clerk of court. May mga nagtatrabaho sa office, the blah, blah, blah. Okay? Office of the Solicitor General, Office of the President. Nagtatype ng mga office files. Diba? So, tawag sa kanila clerk. Okay? Sa pag-clerk, separated kasi yung government nagse-separate. Okay? Yan. Nakapag-produce siya ng first colored photograph. Diba? So, ano matatawag natin sa kanya? Eh, pag sinabi natin max, okay, pwede natin sabihin na max, todo. Okay? So, dati, diba? Dati, black and white lang. Onting colors lang, black and white colors. Limited, minimum color. Okay? Ngayon, ang ginawa niya, maximum. Sabihin lahat ng colors, meron na. Kaya, colored photograph, max. Okay? Diba, well, pag sinabi natin well, magaling, good, very good. Okay? You've done very well. So, ang galing niya, no? Kasi siya yung una nakapag-produce ng first colored photograph. So, yun. James Clerk Maxwell. Okay? Terry Crews, sino si Terry Crews? Yung sa Old Spice, no? Yung commercial. Anne Frank, isang sikat na author.
Okay? George Eastman, siya yung nagtayo ng Kodak Company. Okay? 24, Richard Leach Maddox. Okay, yung ginawa niya. Replace collodion with gelatin to bind silver halide. Okay? Ano yun? Okay? Sabi diyan kasi, no, silver halide, ito yung ano natin, pinipaint natin, nilalagay natin, ina-apply natin sa papel, sa plate, di ba? Para yun yung susunugin ng araw. Ngayon, ang sabi nila, pag hindi mo siya binain, pag halimbawa pinint mo lang din yung silver halide na sunog at napunasan mo yan, mawawala yung silver halide. Sira ang picture o yung photograph. Okay? Kaya ang gagawin, kailangan idikit mo. Kailangan yung silver halide didikit talaga sa papel or sa surface. So, sino nag-invento niyan? Okay, marami yan. Maraming gumamit ng binding. Pero tandaan, pag gelatin, okay, diba? Pag collodion, ang nag-invento niyan ay or gumamit niyan ay si Frederick Scotch Archer. Okay? Archer Scotch. Doon na sa Scott. Okay? Doon natin gagamitin yung word na Scott. Okay? Ano ba yung katunog ng word na Scott? Scotch. Okay? Ano yung Scotch? Scotch Brite Tall. No, yung panglinis ng mga kawali, di ba? Kung pinanganak ka para maghugas ng plato, kaya tagahugas ka ng plato kasi, di ba, nagpapalaki ka ng katawan mo, pala mo ng baboy ka kasi wala kang ginagawang iba kasi quarantine naman, lockdown. Okay? So yun, no? Scotch Brite. Ano yung tsura ng Scotch Brite, tol? Ganito, no? Ganyan, tol. Parang bakal na kinukulot. Okay? Kulot. Gawin natin collodion. Okay? So, ganun pare. Kulot, ginagawa natin collodion. Okay, di ba? So, Frederick Scotch Archer, collodion. Okay? So, ganun lang pare, no? I-associate natin yung isang bagong information doon sa nag-exist na sa ating memory. Ganun tayo mag-memorize. Ganun yung short-term memory, gagawin natin long-term memory para, para syempre makakapag-review tayo ng maaalala natin. Okay? Collodion Scotch. Okay? Frederick Scott Archer. Okay? Pero pag Richard Leach Maddox, okay, ano yung Leach? Okay, Leach, ganyan yung spelling ng Leach niya, L-E-A-C-H. Pero pwede rin naman na maging L-E-E-C-H, tol. Okay? Kanina, collodion. Dito naman to, Leach. Di ba yung Leach ni Maddox, L-E-H-C-H, gagawin natin L-E-E-C-H. Ano sabihin ng L-E-E-C-H? Linta, tol. Okay? Parang, parang suso. Okay? Snail, pero wala siyang shell. Kaya ano ba itsura niyan, tol? Eh, di ba yung sumisip-sip ng dugo, no? Parang isa lang siyang, layer ng taba, no? Or gelatin. Yeah? Parang ganun, tol. Kaya gelatin, Leach. Okay? Richard Leach Maddox, siya yung gumamit ng gelatin. Okay? So, yun, tol. Yun. Kulot, collodion, Scotch Brite. Frederick Scotch Archer. Okay? Richard Leach Maddox, di ba ang Leach, mukha siya gelatin. Okay? Yung gelatin, yung gulaman, tol. Okay? Yan. Kaya malambot, diba? Malambot, nag-wiggle-wiggle, madaling ikat, diba? Ganun yung linta, ganun yung Leach. Okay? Okay, pa-mute mga tol. Okay? Next, William Abney. Sino si William Abney? Okay? William Abney ay William Abney. Sikat si William Abney. Pag sinabi natin Abney, bigkasin nga natin na mabilis, Abney. Okay? Or katunog siya na Abnoy. Okay? Yan. So yan meron pag Abnoy. Okay? Ano ba Abnoy? Di ba ito yung connotation natin, ito yung sabihin na natin, hindi siya derogative. Di ba? Yung parang insulting para sa isang tao. Abnormal. Okay? Pag abnormal, hindi siya normal. Ano ba dapat yung normal? Dapat yan. Yari, magsasalita ka, normal lang. Paano pag hindi ka nagsasalita? Abnormal yun. Tol, hindi na normal yun. Paano pag salita ka ng salita? Abnormal yun. Hindi yun normal. Okay? Kaya nga, di ba? Pag ikaw ay, okay? Sorry, okay? Abni, okay? Ikaw ay,
abnoy, ikaw ay hyper. Okay? High, tall. Pag high ka, ikaw ay abnoy by abni. Abni, hydroquinone. Okay? Hydroquinone, high, abnoy, abni. Okay? So, ganun tayo magkakabisa. Okay? Yan. Yan, hydroquinone kay William Abney. Okay? First commercially accepted self-contained flash bulb. Kanino yan? Okay? Sa tandaan ha, ang negative paper, negative, mga negatibo, ay natalbot. Okay? Kasi nga di ba negative sila. Nakain yung kanilang ulam, kaya gusto nila patayin yung mouse, di ba? Tapos galit na galit sila. Okay? Ano nangyari? Negative kasi yung outlook nila sa buong buhay. Okay? Ganon. So, negative paper kay William Henry Fox Talbot. Okay? Next, paano naman pag first commercially accepted self-contained flash bulb? So, yung tsura ng flash bulb, tol. Drawing ka ng bumbilya, tol. Drawing ako ng bumbilya. Okay? Ganito, tol, ang bumbilya. Okay? Ngayon, drawing ako ng tinatawag na yung isang pagkain sa hayop na kahugis ng bumbilya. Ano kaya yun? Okay? Yung lasang oyster na oyster, sasarap, di ba? Yung oyster, tol. Di ba? Pansinin mo pare, no? Magkasing itsura sila ng bulb. Oyster tsaka bulb. Kaya di ba, ang naimbento ni Ostermeyer ay flash bulb. Bulb oyster. Okay? So, ganun, tol, ang kay Ostermeyer. Okay? Yan. Okay? May concern ba? Okay? Hindi makita yung sa number 25. Mamaya pa tayo sa number 25 kasi, tol. Easy. Mahina ang ating kalaban. Okay? So, yun. Next, okay, compur shutter. Okay, pag sinabi natin compur, ano ba yung ginagamit ko ngayon para makapag-zoom lecture tayo? Computer. Okay? Yung computer, bawasan mo ng letter T, letter E, ano na siya? Compur. Okay? So, saan nakalagay yung aking computer? Tingnan natin, no? Siya ay nakalagay sa sa computer or to computer table, computer deck. Okay? So, yan, no? Okay? Grabe yung lecture ni sir, no? 3D. Okay? IMAX. Okay? Okay, so yun, nakalagay siya sa computer desk, sa deck. Okay? So yun ay compur shutter kay Frederick. Frederick ba? Yun, basta yun, no? Kay Deckel. Okay, yun nga, Frederick Deckel yata. No? So desk, nandun yung computer, nakatunog or pinaikli mo, ginaging compur. Okay? Compur Frederick Deckel. Okay? Grabe na yata. Next-post yata ang aking pang-aking. Pasensya niyo na, no? Okay? Ganun talaga ako. May pag-lecture, syempre, hahanap ako ng nasa paligid ko. Okay? Para i-relate yun dun sa information. Okay? Ganun kasi yan, tol. No? Mula sa long-term memory papunta sa short-term memory. Ano ba yung nasa long-term memory natin? Diba? Nasa long-term memory natin, di ba? Pagka-graduate mo, wala kang maaalalang lesson. Pero kalokohan madami. Kasi yung kalokohan yun yung nasa long-term memory natin. Ngayon, what if yung long-term memory natin, gamitin natin yung para matuto. Yung short-term memory, yung bagong information, i-relate natin sa long-term memory. Hindi yung mangyari, yung short-term memory, nakakatuto mo lang, malilipat or magiging long-term memory. Okay? So yun. Yun lang yung technique sa pagre-review. Okay? Yun nga, balik tayo ulit. Pag abni, abnoy, high. Pag leech, linta, gelatin. Pag negative kasi si William Henry Fox Talbot. Okay? Naging negative din siya kasi hindi siya yung kinonsider na father of photography, kundi si Daguerre na katandem ng karibal niyang si Nips. Okay? Nag-invento ng first flash bulb, diba? Yung bulb, kahugis siya ng oyster. Kaya Ostermeyer sa flash bulb. Okay? At compur shutter kay Frederick Deckel. Kasi yung computer nakalagay sa deck or sa desk. Okay? So, next, okay, 1947, a person was, di ba? Sabi nga nila, no? Before was is. Yeah? Okay? In 1947, a person was able to introduce a one-step photography. Pag sinabi natin one step,
One step, isang step lang. Okay? Pag click mo, hindi ka na pupunta sa Kodak, sa pa-developan, hindi ka na maghihintay. Doon mismo sa kung saan nga nakatayo, kung saan ka naka-step, doon mo makukuha yung photograph. Anong tawag natin doon? Polaroid. Bakit? Kasi di ba pag sinabi natin pole, okay? Ano yung pole? Di ba? Ito yung isang location, di ba? Kaya nga yung Earth, yung bilog ng Earth, bilog yung mundo, di ba? Ayun ang tuminta. Okay? Meron siyang North at meron siyang South Pole, di ba? Meron siyang North, ang tuminta, okay? At South Pole, okay? North and South Pole. Okay, so yun ay yung step or kung saan nakapungtong, sa nakaapak yung isang bagay, diba? North Pole, South Pole. Okay, yeah, Polaroid, na meron siya inaapakan, kung saan inaapakan mo, dun mo mismo makukuha instantly ang photograph na hinahanap mo. Okay, so sino nag-invento niyan? Si Edwin H. Land. Ang tanong, yun ba yung tanong? Diba? Ang tinatanong diyan, disregard natin yung nauna, ang tinatanong talaga kasi dyan, yung statement sa dulo. Who is the person credited for the invention of laser? Okay? Diba? Actually, nag-invento ng laser si Mayman. Okay? Si Mayman. Okay? Or pinag-aralan yan ni Albert Einstein. Okay? Pero sino yung nakagawa ng unang image gamit ang laser? Okay? Ano ulit, pag gumagamit ka ng laser sa ating question document, gumamit ka ng laser, makaka-produce ka ng ano? Hologram. Okay? Hologram pag pag gumamit ka ng laser projection. Okay? Pag drawing ka gamit ng laser, hologram ang tawag doon. At sino unang nakagawa ng hologram? Si Dennis Gabor. Okay? Yan. Una naka-invento ng hologram. Kaya siya yung nire-relate natin pag laser. Okay? William Abney, sino ulit yan? Gumamit ng hydroquinone. Kasi high, abnoy, abni. Okay? Yan. George Eastman, nagtayo ng kumpanyang Eastman Kodak. Okay? So yan. 26, yeah, magkaroon muna tayo siguro ng short break. Okay? Short break. Kasi hindi ako makapag-function nung wala tayong whiteboard marker. Hanap ako. Okay, so yan. Magkaroon muna tayo ng short break. Okay? Basta ganun na, image, picture, photograph, ang image nasa isip mo. Ang picture, inilalabas mo. Pag inilabas mo siya, hinaluan mo ng chemical process, magiging photograph. Okay? So yan, let's have a short break. If you want to learn more from him, take our Road to 1 Million challenge. If this channel hits 1 million subscribers, we will release the rest of his lectures. Or you can watch the rest of his lectures now by enrolling in Ortea Criminology Review. Just message us on our Facebook account for more details. See you soon, Orteans!